Day 2 natin ngayon. So ganun pa rin, i-scan pa rin natin sila para makasiguro na walang may mataas na temperature sa kanila. Morning! Mas kayo sa loob. Baba! Paligid mo na. Nagpa-press. Saan ba yun ba? Ma'am, paki-ano nga ito. Yung forma nila para sa hagdan. So, oro plata mata siya. Oro plata mata from start to slab. Ayan siya. Baka ngayon mapormahan na to. Napormahan na to, bukas pwede na nilang busan. So, ng terrace. Bali, hinuhukay na. Materials. Bakal, buhangin, graba.
Okay, that's it. It's our lunch for today. Sit. Sit. Soup. Crab and corn soup. And my favorite. Talbos ng kamote. Okay. Akin sadik. Bitin. Tayo. Ito ang sukat ng dati bago, so magre-reduce tayo. Reduce na tayo ng laki ng Okay. lapad. So ito yung 12. Ay, puro ka ng buda. Pero yung haba, yung pa rin. 12 ang haba, ang lapad is 18. 32 by 20 yan eh. Okay. Kaya 35 ang column niya. 35 ang column niya. Linis. So itong ang original na sukat. Tapos wala kayo. So ngayon, punta tayo rito. So ito na ang sukat ngayon. Nag-reduce na kasi wala nang nosing yung mga poste. So 30 by, ang haba niya is 30. Ang lapad is 12. So ito na yon. Wala nang nosing lahat yung poste, kaya na-reduce na lahat yung ano, yung kapal, pero yung haba, lapad ganun pa rin. So ang distance niya is, ito ang distance tip, 10 cm, apat na 10 cm, apat na layer, tapos 25. So ito na ang magiging distance ng mga bakal. So pare-parehas na siya ng lapad. Kasi lahat ng poste natin magre-reduce na. Lahat ng wall nakapalat na siya lahat. So, wala nang nosing yung ating mga poste. Ito na yon.
Bali ilang yung layer yan hanggang sa taas? 320 po. 320. So ilang 18 stirrup. Tapos 20 ang ano no? 20 ang distance. 20 tapos 10 18 stirrup tsaka 20 ang distance. Yung sa taas ilan? 10 tsaka sila ka po 5. So 10 tsaka 5 yung pinakataas. So yun ang magiging kalalabasan ng ating poste. Inyo, makita ka sa buong mundo. Pa-shout out! Subscribe ka sa akin ha. Alam mo ba yung channel niya? Ano ba ang channel niya? Dating expat ng Saudi. Dahan-dahan lang. Dating expat ng Saudi. Ito ang magaling na kontraktor. Tumang. Tama na. Ito, Hindi kasi nagsasalita. taga ano to, taga Pantalan. Hello! Shout out sa mga gustong magpagawa ng bahay. Hanapin nyo to si Amang Dukot. Ito, magaling to. Hindi pa kayo ano, parehas, may malasakit. Magaling na kontraktor to. Nagmamalasakit lang. So yung gustong magpagawa, mag-message lang. Pagawan. Bibigay ko yung number niya at saka yung address.